Zombie apocalypse. Hindi isang sekreto na talaga namang Pinoy's love all things Korean, mapadrama man, music or beauty. Kaya naman, hindi rin isang sorpresa na ang mga Korean artists who have big names in Korean pop culture kagaya ni na Yoon Bin ng Crash Landing on You at ang sikat na Korean girl band na Twice ay naging endorser ng big local brands. Pero alam niyo ba na ilan sa inyong mga favorite Korean stars ay tumira sa Pilipinas ng mahabang panahon para mag-aral ng English o magtayo ng business? Marami din sa kanila ay marunong na magtagalog o Bisaya. Narito ang mga Korean stars who lived in the Philippines. Icons Kim Jin-won. Ang malamang nakakapagsalita ng Tagalog ang ating Korean idols ay lubos na nakapagbibigay ng saya sa mga fans. Pero alam niyo ba na si Kim Jin-won ng South Korean boy band na Icon ay marunong mag-Bisaya? Ayon kay Kim Jin-won, natutong mag-Bisaya nang ito'y tumira sa Pilipinas sa loob ng 7 buwan. Sa isang interview noong 2017 sa Arirang Radio, sinurpresa ng Korean celebrity ang kanyang mga fans nang ito ay magsalita ng Bisaya. Sakit akong tiyan. Sakit akong ilong. Para po. Son Dong-won. Si Son Dong-won ng boyband Highlight ay isa sa mga Korean celebrities na inireveal ang kanilang personal na connection sa bansang Pilipinas. Sa isang fan meeting noong 2016 sa Pilipinas, inintroduce ng Korean idol ang kanyang sarili bilang Dong-won from Santa Rosa. Yook Sung-ji. Inamin ng Goblin actor na si Yook Sung-ji na he feels attached to the Philippines, hindi dahil maraming beses na itong bumisita sa bansa bilang isang aktor at member of K-pop group BTOB. Sa isang fan meeting noong 2018, sinabi ni Yook Sung-ji na tumira ito sa Cebu City, dagdag pa ng aktor, patuloy pa rin itong inaaral ang salitang Tagalog pati na rin ang Bisaya. Sandara Park. Bago pa man sumikat bilang Dara ng K-pop group na 21, ay una nang sumikat bilang pambansang krung-krung sa Pilipinas ang Korean celebrity na si Sandara Park. Ang former Star Circle Quest idol ay mahal na mahal ang bansang Pilipinas. Ibinabahagi din ni Sandara sa kanyang mga local interviews o through tweets how she loved Jollibee and thanking her Filipino fans for their support to Sandara and for sending her gifts. Astros Cha Yun-woo. Ang Korean star na si Cha Yun-woo ay minsang kumanta ng hit OPM song na Katang Isip by Ben and Ben sa isang live show sa The New Frontier Theater in QC. Marahil natutunan ni Cha Yun-woo ang Tagalog skill sa mga panahong tumira ito sa Pilipinas. Sa isang fan meeting noong 2019, ibinahagi ng Korean star na nag-aral ito ng 6 months sa bansa. Kim Soo-yoon. Noong 2017, pumunta sa Manila ang My Love from the Star actor na si Kim Soo-yoon para sa isang endorsement. Ibinahagi nito na nakapunta na siya noon sa bansa para mag-travel noong siya ay bata pa. Sa kanyang fanpage, isiniwalat din na nagkaroon ng business ang kanyang ina dito sa Pilipinas. Ibinahagi din ni Kim Soo-yoon na ang kanyang English tutor ay isang Filipina. I-post ang inyong comments and reactions below. I-like and i-share din ang video na ito. Chika Mo, discover ko! Subscribe to our channel! Thanks for watching!